harapin ang lipunan, magpasya kinabukasan. Biktima ng armado labanan, paglabag sa pantaong karapatan. Mga kalupitan, karahasan sa mga bata, kababaihan. Mga bata ang ating kinabukasan, pasiglahin natin ang kabataan. Maging inspirasyon at mabuting halimbawa sa mata ng ating mga bata. Puno kababaihan pagpapasya, kabuhayan at sa media, magawa ng desisyon, kapangyarihan, mekanismo ng institusyon, kaunlaran. Magsumikap ka, batang babae, mag-aral ka ng mabuti. Dapat mong isipin, harapin ang lipunan, magpasya kinabukasan. Mga bata ang ating kinabukasan, pasiglahin natin ang kabataan. Maging inspirasyon at mabuting halimbawa sa mata ng ating mga bata, ng ating mga bata. Batang babae, batang babae, batang babae.